Viral ang CCTV footage na itong kuha sa security screening sa NAIA Terminal 2 departure area. Ang dumaan sa security check, kalaunay kinilalang si axed OFW Party List Representative Aniceto Bertiz III. May hawak siyang papel na halos idunggol sa mukha ng airport personnel. Lumapit siya sa empleyado at tinignan ang loob ng suit ng jacket. Tila ipinakita ng security personnel ang kanyang ID, pero hinila at kinuha ito ng kongresista. Tinangka ng airport personnel na agawin ang ID niya pero hindi binigay ng mambabatas. Batay sa social media post, nagalit umano si Bertiz nang ipahubad ng security personnel ang sapatos niya bilang bahagi ng security check. Paliwanag ni Bertiz, umalma siya dahil may mga pasaherong nauna sa kanya na hindi pinagtanggal ng sapatos. May mga nakukuha rin kasi siyang report tungkol sa anyay escort system sa airport at mga biktima ng human trafficking. Itinanggihan ni Transportation Undersecretary at Office for Transportation Security Administrator Arturo Evangelista. Alam mo, kung igigiit mo yan, sasabihin ko lang sa'yo, that is a defense mechanism. Saan yung proof niyan? Lahat ng kaso na may involvement ang SSOs, ang nakakatulong sa atin yung camera. Doon natin nire-review. Kung saan niya kinuha yung facts niya, hindi ko alam. Nagpakita si Evangelista ng bagong anggulo ng CCTV. Kitang nagtanggal ng sapatos ang mga pasahero maliban kay Bertiz. Sabi ni Evangelista, mali ang inasal ni Bertiz. Pwede ka namang hindi magsanggal ng sapatos, pwede ka hindi magpa-search. Huwag kang sumakay. Hindi ka naman pinipilit na i-search eh. Pero kung ayaw mo magpa-search, you are considered as a threat. Sabi pa ni Evangelista, protocol sa Pilipinas at iba pang bansa ang pag-alis ng sapatos para sa security check. Kasama raw sa imbestigahan ay kung bakit pinayagan pang makalis si Bertiz kahit lumabag siya sa security protocol. Pinag-iisipan ng mga kasamahan niya sa minorya na sampahan siya ng ethics complaint. Sabi ni House Minority Leader Danilo Suarez, hihintayin muna nilang may magreklamo na hindi taga-kamara. We're waiting. Baka merong outside party that will trigger a congressional. We will call definitely for an investigation. Hindi muna nagkomento ang House Ethics Committee. Ang Malacanang, well, hindi ko po alam talaga. Ang sinasabi kasi ni Congressman Bertiz, nagagalit siya because there were Chinese-looking individuals na hindi pinatanggal ang sapatos. So, hindi ko po alam ang mga pangyayari. Hayaan po natin mag-imbestiga muna ang NAIA. At pag meron na pong investigasyon, siguro yun ang panahon na magbigay ng komento.